Okay, another video na naman guys for our Colabida workshop. Okay, so pupunta tayo dun sa numbers game naman or reports, data, analytics na meron sa Colabida. So alam ko minsan uh, scare tingnan yung mga reports, 'di ba, numbers. Pero syempre in any business naman or anything na ginagawa mo, mahalaga na ma-assess mo yung performance mo at yung performance ng mga team members mo. So, check natin kung ano yung mga data and analytics or mga reports na available sa Colabida. So, tara. Okay guys, so dito sa menu natin, adjust ko ng konti. Yan, makita nyo. Okay, so dito sa menu natin, meron tayo ditong reports menu section. Meron dyan task report. Yan. Time lag report, financial report, income versus expense report. Meron ding leave, meron tayong hina-highlight. Ayan, leave report tsaka attendance report. Okay? So, punta muna tayo, isa-isahin natin yan. Punta tayo dito sa task report. Okay, so, syempre, yung obvious siya, yung report ng mga nagagawang task. So, dito yung total task, meron tayong 10, then isa na yung na-complete, 9 yung pending. Okay, so parang bird's eye view yung report malalaman mo yung summary, yung ano na yung nagiging tayo ng mga ginagawa nyo, kamusta na ba, nade-delay na ba kayo, marami bang masyadong nagiging pending task. So, magagamit nyo to. Okay, so maaga pa lang guys, maganda na parang nakikita na natin or na nakakagawian natin na tignan din yung o evaluate yung mga nagiging performance report nung team natin or nung business mo. Okay, so ayan, may pie chart representation din siya. And then sa baba, yun nga, yung mga entries, makikita mo dyan yung different task entries. So, you can imagine, dadami yan, guys. So, sumpa natin ng konti. Dadami yan. As you add more tasks or you create additional tasks dito sa Colabida system nyo. Then, may filter din kung gusto mo lang silipin yung task na per project, yung mga task na under ng specific project, or yung employee task. Okay? Kung gusto mo silipin yung performance ng specific employee. Okay. So, ano pa ba yung mga nandito sa report section? Punta naman tayo guys sa time lag report. Ayan. So, sa time lag, bar graph naman siya. Okay. So, again, yung time lag, di ba? Ito yung mga nilalag na time ng mga employees mo or ikaw mismo doon sa mga task na ginagawa nila. So again, review ko lang, dalawang klase yung time lag. Pwedeng via the automatic timer, i-on or ipopause nila yon, or manual sila mag-enter ng time lag na na-spend nila sa specific task. Okay? So ayan siya. So nandito rin sa baba yung mga naging task and then nakailang oras. Kung mayroon silang earnings, lalabas dyan o magre-reflect dyan. Okay? Again, may date range filter, kung anong task yung gusto mong silipin, and kung sinong employee. Okay? Ang next pa natin sa reports ay yung ating finance report. Okay, click natin. Okay, so dito sa finance, ang meron dito yung earning bar chart. Okay, so makikita natin magkano yung etong April, naka 18,000 na yung pumasok na earnings natin. So meaning may mga nagbayad. So dito meron siyang mag-a-adjust siya depending dun sa amount na pumapasok o na-enter nyo sa earnings section nyo. Okay, so sabi rin, may note din dito kasi nga since yung Colabida, it can support multi-currency, pwedeng may adjustment dyan, depende kasi baka yung iba sa inyo, ang client nila are on multiple countries or different countries that uses different currencies na amount, 'di ba? So pwedeng may ganong mga instances.
Okay, and then sa baba, yung mga invoice na nandito sa system and yung mga details nila kung magkano yung binayad, 'di ba? So nandiyan 'yan. Okay? And then the usual filter, filter nyo dito sa kaliwa. Okay, move tayo sa next section ng reports. Income versus expense report naman tayo. Ayan. So dito, para madali mo makita kung magkano yung total income na pumasok sa company mo o sa business mo versus magkano yung naging expense mo. So right now, sa mga example data na nilagay natin, kumita na tayo ng 18,000 and meron tayong naging expense na 650. So may comparison siya. Okay? So medyo simple representation. Okay? Pero minsan 'di ba, yan yung mahalaga eh. Actually, 'di ba, magkano yung kinita mo? Mamaya lugi ka pa. So maganda na dito sa Colabida naka-integrate yung mga ganyang reports. Next is the leave report. Ito naman guys, yung mga kung yun nga, kung company na kayo and may mga nagpa-file ng leaves, pwedeng makita nyo dito yon. Okay? And then, attendance report. Okay, sa attendance report naman, ayan, yung mga pumasok, di ba, na mga employees, depende sa date na gusto mong silipin, in date range. Okay, kung this month, 6 months, and then sinong employees, okay, and then lalabas dito yung ilang day siya present, ilang day siya absent, hours na na-clock niya. Okay, yung clock in, remember yun yung parang magta-time in pa lang siya, 'di ba, sa attendance. Okay? And then days na na-late siya kasi pwede mong i-set sa settings nyo kung hanggang anong oras dapat sila mag-clock in para hindi sila ma-consider na late. Okay, may ganun. Sa mga ibang video, i-show ko yun. And then, kung nag-half day sila. Okay? So, yun yung sa ating attendance report. Okay, I think yun lang. Yun lang yung sa reports natin, guys. So, pwede nyo yan puntahan, lalo na kapag nag-accumulate na yung data nyo dito sa Colabida, sa different sections, magiging useful na yung reports page sa inyo. Okay, so thank you and see you on the next video.